Larangan. Ako. Hindi mainit, boy. Hinawakan mo na yung kaldero eh. Alright mga tupay, welcome sa ating YouTube channel mga tupay. Habang nagbibiyay ko mga tupay, may dalawang bata dito nagluluto. At boy, saan ba mga mama mo, boy? Mama mo? Wala kayong mama? Papa mo raw. Papa mo? Nandun. Anong niluluto mo, boy? Ha? Ayun niluluto niya mga tupay. Ulam yan, itlog? Ha? Pangalan mo pala, boy, may bibigay ako sa'yo. Pangalan mo? Ha? Pangalan mo. Dito lang din kayo nagsasaing. Ha? Pangalan mo, boy, pangalan? Okay, yung mga bata mga tupay, dito ko bibigyan to. Ito, boy, oh. Bago kita bigyan, boy, oh. Kumakain ka ba ng sisirya? Kumakain ka? May alam ka ng pangalan ng sisirya? Ha? Ito, sino ba matanda sa inyo? Baro. O sige, kayong tatlo. Pero may alam ka pangalan ng sisirya? Ito si Kuya. Kuya, may alam ka ng pangalan ng sisirya? Ha? Anong alam mo pangalan ng sisirya? Di kaya, wala kang alam na yung pangalan ng sisirya? Ha? Wow. Ano? Bawang? Sige, di nyo kayang hulaan to, no? Di nyo kayang hulaan, no? Martis. Sige, Marites, o sawakan mo para mahulaan mo. Pangalan mo pala, boy? Baro. Pangalan mo pala? Baro. Baro. Ano? Baro. Baro, ano niluluto mo, boy? Sige, pag-isipan mo, ano pa? Marites yun, di ba? Ano pa? Martis. Ha? Ano yan? Ano pa? Ano pa? Ikaw, magbigay ka ng tulungan mo sila, kuya. Kuya, corn chip. Corn chip. Corn chip. Ano pa? Yes. Marites, corn chip. Ano pa? Saan ba lang mama nito? Piwi, ayun. Ano pa ba? Ano pa? Wala na iba? Wala na. Ha? Uy, bawang. Boy bawang. Sige, pag naulan mo, 100, bibigay ko sa'yo. 100 pesos. Cheese it. Ganon, mga ganon. Oo. Sige, buksan mo nga. 4 na yun, di ba? Kung tama ba? Buksan mo. Okay. Buksan natin. Buksan natin mga katupay. Oy. Bread pan. Mali. Pero kumakain ka nito. O, sa'yo na yan. O, sa'yo na yan, ha. Dito pala kayo nagsasayang. Sige, may bibigay pa ako. Sayang mga tupay, di nahulaan yung ano. Di nahulaan yung pangalan ng sisirya. Pero mayroon pa isa, boy. Last chance na makakuha ka ng 100 piso, ano? Hoy, dali ka. Hoy. Sige, pulot ka. Pili ka na lang dito ng isa. May jackpot din ito. 100 piso dito. Ano yan? Ha, basta kumuha ka lang ng isa. Ano? Ha? Dapat kayo bukas nga, bro. O, kumuha ka lang ng isa. O, isa lang. Ayan. Isa lang kunin mo, isa lang. Okay. O, sige, tingnan natin kung ano nakasulat yan. Mali pa rin. Di pa rin nakuha yung 100 na. Mali pa rin. Ako na. Bakit wala pa rin nakakuha? Nalaglag pa. O, sige lang. Mayroon pa tayong ibibigay. Ano? Pakihawak ka, boy. Pakihawak ka. Ibabalik ko lang. Sige, ikaw, kuha ka isa. Dali, baka makuha mo na. O, last na lang yan, ha? Anong nakalagay? Uy, dalawa. Dalawa yun, ha? Ay, mali pa rin. Sige, buksan mo yung isa. Mali pa rin talaga. Wala, hindi sinuwerte. Hindi sinuwerte. Balik natin. Kaya meron pa ako ibibigay sa inyo, ha? Patusan yung mama nyo. 1,000. Ano yan? Hapunan? Okay, may ibibigay pa ako. May ibibigay ako.
Ito lang yung mama nyo. Oh, nagluluto siya ng itlog mga tupay oh. Yan. Ba, marunong na magluto ah. Kasi anuin mo muna ito yung bibigay ko. Dito nga si Kak. Kumakain ka ba ng tinapay? Kakain ka ng tinapay? Ikaw? Oh, tinapay oh. Uy. Oh, yan, tinapay ha. Oh. Para sa itlog. Ah, mayroon pa tayong ibigay. Bad boy. Ha? Ano yan? Ito mga bata lang nandito mga tuway. Oh, bigas. Oh, yan, sa'yo na yan ha. Oh, bigas. Tinapay, bibigas. Mga bata lang kasi nandito mga tupay kaya dito ko na ibigay. Oh, saan yung nanay nila? Saan yung nanay mo? Oh, yan. Noodles. Sardinas. Ito mga tupay, oh, sardinas, dalawa. Uy. Ayun kayo. May ulam ka na. May ulam na kayo. Ayan, magkapatid ba kayo, boy? Magkapatid? Ha? Wala kayong bahay, dito lang kayo natutulog? Saan bahay nyo? Yan daw bahay nila mga tupay. May mga alaga pa ilang aso. Yan, magkapatid kayo lahat. Magkapatid. Ha? Oh, 10 na sila. Magkapatid kayo? Kapatid. 10. Oh, 10. Dami naman. Dami naman. Ha? Meron pangalan. May panganay? Siyang bunso. Saan? Siyang bunso. Sino bunso? Sa bahay siya. Ikaw. Ano pangalan mo? Jacob. Yung isa. Ito. Noah. Noah. Oh, nasa Bible ah. Noah. Ikaw. Maro. Maru. Pantaya. Ah, okay. Sayang. Ang gagawin mo magluto ng itlog. Yan. May luluto niya mga tupay. Luto siya ng itlog. Nakikita kita. Oh, pamerienda nyo. Pamerienda. Uy! Oh, hindi mo nakuha yung jackpot sanda, no? Ito yung panganay, di ba? Ikaw yung mas matanda, di ba? Oh, saya na yung sanda, no? Ayan. Bigyan nyo ng ano ha, ibili nyo ng pagkain. Oo. Yan, may bigas na kayo. May sardinas, may noodles. That's why. Oh, ano masabi mo? Ano masabi mo? Ito raw yun. Hindi ako marunong. Hindi ko marunong. Ano masabi mo, be? Hindi ako marunong. Hindi ko marunong. Hindi ko matalino. Nag-aaral. Nag-aral ba kayo? Nag-aral ba kayo? Ako Sige. Ha? Ay, ikaw lang. O, dapat lang makapag-aral ka. Saan ka nag-aral? Malaya. Malaya, elementary. Sige, pagbutihin mo yung pag-aaral mo ha. Para maahon kayo sa hirap, ano? Yan mga tupay, dito lang sila natutulog mga tupay. Yan at nagluto siya ng itlog. At dito naman yung saingan nila mga tupay. Dito na sila sa gilid ng kalsada mga tupay. Yan, may pilahan din ng tricycle dito. At ito naman yung kalayaan na binyo mga tupay. Tapos sila ng uni oil. Paano be? Siya nakawala. Babay na. Sana nakatulong sa iyo yung binigay ko sa inyo. Ha? Sasandok ka na. Sige, sandok ka na. Aba, marunong na magpirito ng itlog mga tupay. Oh. Yan. Ba't walang kanin? Walang kanin. Ha? Walang kanin. Magluto pa uli. Luto pa uli. Ba't walang kanin? Saan yung kanin? Parang si dami mo yung mantika yung Saan yung kanin? Oh. May luto na sila mga tupay. Luto na sila ng itlog mga tupay. Okay. Magaling ito mga bata ito, marunong na magluto. Yung anak ko hindi pa marunong magluto. Ay, ang dami yung tuta pa. Cup. Gas. Mga tuta pala dito mga tupay oh. Dito lang sila natutulog. Yan. Boy, mantika. Mantika. Ganda ng tuta nila. So, baka mawala yan, 100. Bigay mo sa mama mo. Paano be? Salamat. Ano be? Ha? Anong bilhin mo niyan? Tayo.
Pagkain, very good. Yan, bilhin nyo ng pagkain yan ha. Magluto ka ulit ng itlog. Wala nang apoy. Wala nang apoy. Okay mga tupay, naibigay ko na yung bigas at sardinas at noodles. Tamang-tama rin mga tupay dahil itlog lang yung ulam nila. At yung noodles mga tupay ay pwede naman nilang sabawan yun para makaibog ng sabaw. At ito nga yung isa, nagluluto pa siya ng itlog mga tupay dahil parang isang piraso lang yata yung niluto niya kanina. Kaya ito, luto sila ulit. Pero wala yun na yung magulang nila daw yung mga tupay. Siguro sa labas nakalaka siguro. Ayan. Ano boy, ilan taon ka na boy? 10 years old ka na? Ayan, galing ah. Galing ah. Pasok ka boy. Ano po yung... Mga bata mga tupay. Ako na magluto. Luto ng itlog. Walang mantika. Ay, walang mantika. Ang puti nga yung nilalagay. May mantika naman. Putik yun. Kasi wala na. Kulay pa. Ay, kulay. Na. Blue. Puti. Black. Blue. Sige na. Lunob na yung itlog mo. Ay, itlog mo. Yung itlog ng manok. Yan. Itlog mo daw bago. Natawa. Kasi itlog daw si kuya. Ayan, mga katukayo. Timplado na ba yan? Ano nang apoy ah? Ayos ah. Ano? Kuya. Yan mga tupay, buhay nila dito mga tupay. At sila yung napili ko para bigyan mga tupay. Wow! Bilang ko ng Oh, luto na. Ano? Andiyan ka! Andiyan mo ko dyan! Luto na. Ay, wala pa. Baka masunog pa ang paa mo. Buka na. Wala ka pa sinelas. Sayang naman. Problema. Baka sayang ang paa mo. Pinutol na nga. Sayang ka. Luto na. Para tigil mo sa video. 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 Ako nga kaya. Narangan niyo ba ako sa... Narangan ako. Di ba init boy? Hinawakan mo na yung kaldero eh. Okay mga tupay, nandito na yung video natin mga tupay at sana nakatulong sa kanila yung kunting biyaya na pinagkalog ko sa kanila. Sila yung napili kong bigyan niya yung mga tupay. At sana kung mayroon pang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pa-subscribe naman at
click the button bell at click all para maging updated ka sa yung video. Babay na. Ano nga pala naman ulit? Baro? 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 Baro ba? Baro, babay na Baro. Galing mo magluto ng itlog ah. Bye-bye. Bye-bye, be. Bye-bye. Bye-bye. Alright mga tupay, kita-kita na lang tayo muli mga tupay sa susunod kong mga video mga tupay. See you again to my next video mga tupay.